Iya sakap sih gue. Sabi niya, hindi ko ibibigay yung mga anak ko niya. Paaaralin ko yung mga anak ko. So, ang ginawa niya, maliliit pa kami, kinulot niya kaming tatlong magkakapatid na, may picture pa yan kaming tatlo. Ang buhok namin afro-afro na kulot tatlo. Tapos tinatahian niya kami ng bestida. Parang ang talagang ina-emphasize niya na magiging modern women itong mga anak ko. Siguro parang destiny. Merong calling talaga. Either mag-serve ka physically or magiging advocacy mo sa buhay, yung magpo-protect pa rin sa mga traditional houses. Ganun din sa akin. Kasi ikaw din na ano ka, umalis na ako alay ka din. Inalay ako pero parang hindi ko natanggap. Umalis ako. Tumayo ako sa amin dito. Hindi pupunta rin dito. Parang tinawag. Tinawag ka pa. Tinawag pa rin. Bakit kanila inawag? Pagkalam ko, Yun ang sikli. kwento sa'yo. Sikli ako, palagi Sakit palagi, magkakasakit. kaya inalay. Parang pahabain ng buhay ko. Pag mahaba yung buhay ko, pag mabubuhay ako doon sa kanila. Manjari. Yang penting. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ano yung magpinagdama rin eh? Nahusan niya, salin mga bay maghengkot, mga kakayu-kayuhan nilo. Ay, mga hengkot tanda tao. Unayan na ilo na mamiya be. Miti saga pagkagad ta tinabe na kita kapi ito. Tambanan ta tamito ya be. Iyan na pen be. Patanata ya be. Janji ta be ato akan niya nilabahan nita anong mahap kami ito. Ito pong lugar, ang pangalan niya noon is Halo Sukuran. Ibig sabihin, meron ito siyang lagoon. Kung baga ang mga taong pumunta dito, maraming isda. Bless masyado itong lugar. Kaya nagpatayo sila dito ng settlement, ng bahay. So, sinong mag-usaha dito, sinong hanap buhay, magkakaroon ng sukod, ng blessing. Unang tao dito, unang inhabitants, yung mga Iraan. Iraan. Nung dumating sila dito, sila yung nagdig ng bohe, well water. Tapos pinangalanan nila yung halaman putli dayang sulga. Halaman dayang putli dayang sulga. Ya ko magkakaya bang pinapatik ka na din So ibig sabihin po noon, halaman garden, dayang putli dayang sulga. So inano doon yung princess, parang fair maiden of from heaven, from paradise, ang literal translation. So para siyang yung water, magbibigay siya ng life. Binili na nagkaroon ng paljanjian, promise or covenant, sort of covenant na dapat i-maintain yun ng mga bagong dumating
tsaka yung mga early inhabitants na umalis, na i-keep nila yung practice in remembrance to commemorate them. So, nagiging tradition na dito, nagiging ritual, pagjamu, ang celebration, na may 3 araw, 3 days, 3 nights, tapos magkakaroon po ng pag-igal, pag-jamu, pag-sayaw, pagtagungguan,